Ato na eh. Agyaman at baak, mabalin dagdam 50, kada pamasayos ko bayad kuryente. Yan. Ato na eh. Ayos, mabalin dagdam tas ang agasaw, kada paggatang ko mantika sa kabagbuaw. Manoy ati kailangan dimse eh. May sa amin ba eh. Di ka pa lang ito yan. Kasano ato eh, tatakpi mo na po, dan ti kuryente. Pagalak kita tate pagbayad ko. Ni Jar aja. Jar, cuman. Bayad din siya eh. Baka da may pabul mo na kwarta, napu danak gamain. Nako, tayo siya kan din siya eh. Ako may pabulod ko, among mo't, gawat at takabulan. Kasuntat tato yun. Nagrikat akong silaw na terabi eh. At ang tumot, inom ti unaam. O Jar, nung makininumak, maggastos, makimakmakyak lang. Nga, di ka lagbay na yun. Agsira mo tanong maminsan, madokartak. Ewan gayam, pinandres pagbuludan, padasam. Kaya nangatapabuludan na ajay. Kaya padasam ha, no pinabulan na ka dyan na siyaan. Kaduan na mga rag. Uy, sakto, andas natin eh. Oh, kalmado nga tilugan ko ha. Ating gagasan. Sige, kalmad ka. Mayat sa tipagtutungtungan yung aduwa. Nakita yung julugang ka. Big time ka, pautang ka mga rag. Kaya, anong jukarta? Pagbayad ako mati Corinthi Andres. Woy, pagbayad ko lang kuma. Nagatunga pagutangam, sakpay nga pamilya daw. Adi nakita nga yung alugan, nakisakayak lang. Pagalapurtat tangay. Atan tula, inom tararami daw. May ka nakaruti silaw ay tubay tao. Paminsan lang mo tumininom, makimakmakyak lang mo. Ikaw mo na Andres, kakasin mo din siya eh. Puro pa gudgudin niya, titungod ko. Awan ti may pawar ko nga kwarta. Yan, kasat mo tato yun. Ay, wag, amok ti solusyon na ito problema mo din siya eh. Yan mo solusyon ng Andres. Di ba, ti pagutangam. Naku, ni Baak, kapuludan na nga tajay. Wag, pabuludan na ka dyan. Ngumado pa natin sa una dyan bago mangtag. Sigurado Andres, madi nagpabuludan na ajay. Saman, pabuludan na ka dyan. Basta lalang yung mga sumumbat. Nagrigat ka tungtong ajay, panililulukot ang muna. Huwag man Andres, puro nilulukot ang muna dyan nga tao. Ay na, ori kasi dyan ibaak. Nasingpot aday, no kasi nga banag. Sigurado ka Andres. Wag, siruk-sirukan ng tikiliti na dyan. Lumok ng tipuso na dyan. Sa bagay Andres. Hintayo, takadwaan kayo balay na. Data man Andres. Basta Andres din siya eh. Sure ball, makautang ka. Akay mate. Kinandres lang mo tim kanya ayaw kinibaak. Hintay kita, nagatupa lang nga sa uyaw. Nakakabagot naman dito sa bahay, ulan pa ng ulan. Hello, Baak? Asan ka? Andito sa bahay. Apay, ano problema? Punta ako dyan. May kalata ha. Awan mi tagi parpare. Okay, antayin mo ako dyan. Aroy. Magdala ka ng payong mo. Maulan. Baka magkasakit ka. O sige na, I love you. Lokong Baak, pinatayan pa ako. Awan man nga tamaramid ni Ampangay. Sipag mo naman. Kahit maulan, nakakapaglaba ka pa ng gamit mo. Win was and dry aji paglablabaak. Less hassle ko naman. Sika nakalaba ka gamit mo. Oo naman. Ako pa. Makalaba ka nga ron nga na siya at kita man ata ko kumne. Naka-nail extension ka pa eh. Ikaw, kung ano-ano lang napapansin mo. Kasano ka nga ron naglaba? Kasday? May pinapagandan ka atang iba.
Sino naman? Dami mong alam. Malay ko sa'yo, di naman kita nababantayan 24 hours. Eh ba't ikaw? Mukha kang puyat ah. Baka may ibang pumupuyat sa'yo. Puyat nga ibagbagam, sino kuma? Baka kasi maraming nagchat-chat sa'yo na hindi ko alam. Hindi ako mahilig makipag-chat. Hindi nga ako nag-chat sa'yo, sa iba pa kaya. Sus, eh malay ko ba? Baka may ibang lumalandi na pala sa'yo. Ano ako? Haliparot? Hindi na ako bata para sa mga ganyang bagay. Nilalamig ako ba? Marami akong kape dyan. Gusto mo timplahan kita para uminit ka? Manhid talaga ang loko. Nagugutom ako. Sandali lang, kuha lang ang pagkain. Iniba pa talaga yung usapan. Nantapay lang. Huh? Ako nga, katagal mo. Nice. Siya ate mitimangan Aroy. Sweet din pala ang loko. Oo nga pala, Mayla. Kumusta na pala si mama mo? Ayun, galit pa rin sa'yo. Charot. Bakit ba kasi ayaw mong pumunta sa bahay? Because the gravity of the earth is falling down. Kung ano-ano lang lumalabas sa bunganga mo. Takot ka lang kay mama, kamo. Tumpak, alam mo naman pala, nagtatanong ka pa. Ano, payag ka na lang ba sa ganitong sitwasyon natin? Time will come, Mayla. Hindi naman lahat ng bagay minamadali. Saan ka ba humuhugot? Ba't ganyan ka? Ang dami mong alam. Experience is the key. Kain na nga lang tayo. Di ka talaga nauubusan ng isasagot. Ni, pero mo ni Mayla. Makasawa talaga ni Bakon ah. So, dala mamate, agsina mo lang kita. Tayo kita yun, sumanaukay pala tita. Agtuto man na eh. Naimbag gabi ka mau, apa baak? Kastamit ka niya, Mapo Andres. Andito na naman kayo mga kuya. Ano, magiinuman na naman kayo? Pero ito ni Mayla baak. Ni Mayla, ati damage, madinga siya. Mayla, anong pinakain sa'yo ni Baak at nagamo ka sa kanya? Saw-sawaim dito, Andres. Aperte kayo. Didim siya eh. Pati problema na. Bibiyang ko nga di problema na. Problema na lang Apay tayo raman dakpay. Yan, ang sa pag-asa matin siya. Kasi may tato yun. Baak, pabulutan pala ti kwarta ni Dimse. Kaasi mo, napututan ti kuryente. Nagado nga yapan mo to, Andres. Umutang pay. Bigyan mo na ba, kawawa naman si Dimsy. Kawawa. Panay ti inom na. Tataw ang pagbayad kuryente na. Si kamati promotor, nakaturop lang tao. Gaw-awis kan. Kayat mo mo. Manuya ka sa pulam, Dimse. Sa 315 ba? Tadalang pagbayad ko kuryente. Kung Baak, pabulutan ko ni kaasi mo. Pasalamat ka, Dimse. Ta naranasak ti kastay di ubingak. Nagutitan ti kuryente. Awan pa'y may isa nga bagas. Somok tarik nam. Ato na eh. Agyaman at baak, mabalin dagdam 50. Kada pamasayas ko bayad kuryente. Yan. Ato na eh. Ayos, mabalin dagdam ta sang gasaw. Kada paggatang ko mantika sa kabagbuaw. Manuyati kailangan, Dimse. May samay-sayang ba? Di ka pa lang ito yagyan. Nayunan ti sa gasutong Baak, tayong kami. Pakamunta naman ti bagot ko. Ato na eh. Tantal na kan. Ana, suatan? Kukurang pa, itagdakak pa. Di magkasaw. Nag-aros ka talaga, Andres.
Pasalamat ka garutin lahat at pinabulutan na ka. Salamat, Bang! Mayatag na mag-apay na! Ganyan dapat, Baak. Huwag kang madamot kung meron ka para mas maraming blessing ang dumating sa'yo. Mayla, ikaw pala ang blessing na. Hayaan mo, pag nag-ani ako, ipapasyal kita. Sabi mo yan, ha?